Hello guys! Hello mga kamamshi! Hello mga kapapshi! Welcome back to my YouTube channel, Teresa Bisaya pero Bicolana, ang inyong tenderang Bicolana. Ayan guys, marahay na hapon. Bale, may dumating pala tayong order from from Pure Gold. Pero kunti lang to, nasa worth 1,200 lang to. Hindi sana ako order dahil wala pa naman akong balak mag-order. Kaya lang, umorder na lang ako dahil pinapunta ko nga dito yung aking ahente sa Pure Gold kasi may nirekomenda akong tindahan o isang tindahan na mag-uumpisa pa lang. Yan guys, bali meron kasi akong kakilala na mag-umpisa magtindahan. Yun, nagtanong siya kung saan daw ako namimili. Sabi ko, kung gusto niya ng mas mura, sa bayan, doon sa Omi Merchandise, di ba? Yun nga lang, wala siyang points, tapos, syempre, mamamasahe ka pa, mapapagod ka, tapos, kung hindi na kayang magbuhat, magpapabuhat ka, magbabayad ka rin, di ba? Tapos, meron pa ako, sabi ko, meron akong grocery apps, kung gusto mo mag-download ka nun, pero hindi ko siya talagang nirekomendang maigi pa sa grocery dahil laging kulang or laging out of stock ang grocery ngayon. Sabi ko, yung Pure Gold, pwede rin naman, may ahente ako, free delivery din. Tapos ayan nga, pumayag siya na, kaya lang sabi ko, medyo may kamahalan ang presyo sa Pure Gold, medyo may kataasan ng konti. Pero yung ibang item lang naman, yung ibang item halos same price, pero yung ibang item medyo mataas ng konti, tapos minsan nga mas malaki yung taas, di ba? At least free delivery siya. Pero kung gusto niya talaga na mas mura sa bayan, syempre, sabi ko nga pag hinatiran siya ng Pure Gold tapos marami pa rin siyang kulang, sabi ko naman dito sa Silina, malapit lang sa amin, pwede niyang lakad-lakarin. Ayun, diba? Pang mga madalian, pang emergency, dito lang malapit sa amin is meron din. Ayan. Bali, ito lang yung in-order ko from Pure Gold. Ayan siya. Diba, ayan o. Teresa. Tapos, ayan. Bali, dalawang balot lang. Wala talagang mga mismo. Kahit sa Pure Gold, wala. Kasi may order ako mismo, pero walang dumating. Tapos, ngayon pala, ayan, pupunta ako doon, sisilipin natin kung kumusta ba yung order nila. Hindi ko rin naman alam kung marami ba silang order o kunti lang. Kasi nakapokus talaga sila sa lutong ulam. Tapos lalagyan lang nila ng kunting paninda. Ayan guys, tingnan natin. Ayan guys, silipin natin kung kumusta ba, kung na-deliver ba sa kanila ng kompleto yung order nila kay Pure Gold. Kasi minsan ako, kulang-kulang yung order ko kay kulang-kulang ang hatid lagi ng Pure Gold, 'di ba? Yan, pero bago pala yan, i-flex ko muna yung yung umpisa kasi nung nag-uumpisa pa lang sila, nung pagbukas pa lang is ayun, nakapunta tayo. Ayan, kahit papaano is nakakain pa nga tayo ng ng pauna nila, 'di ba? So mga next day, syempre may bayad na. Yan guys, flex ko lang muna. Ayan guys, bali yan yung kanilang nakuhang pwesto, o di ba? Bagong gawa yung kanilang patungan, di ba? Ang ganda ng pwesto nila, tamang-tama talaga sa kainan. O di ba? Parehas silang mag-asawang business minded kahit papaano is nagkakasundo sila, di ba? Tamang-tama na magkaroon talaga sila ng kainan. Parang lutong ulam talaga sila nakapokus, tapos maglalagay lang sila ng grocery. Kaya yung yung Pure Gold mas parang mas sumang-ayon sila sa Pure Gold. Tapos yung katabi naman nila is tahian, di ba? Ayan siya. Ayan yung kapatid ko. Bali may dalawa akong kapatid diyan sa tahian. Tapos ito si Brother Jess, ayan, shout out. Meron din silang itlog, nag-wholesale din sila, di ba? Bali isa ngayon pa lang is itlog pa lang. Tapos, ayan nga, nagtatanong siya kung saan ako namimili ng mantika. Tapos, kung saan daw ako nag-grocery. Tapos, sabi ko nga, sa Omi Merchandise. Pero kung gusto niya ng free delivery, ayan, sa Pure Gold. Ayan yung aming tatlong pastor. O, diba? Kahit pa paano is mag-pray. Yun lang guys. O, diba? Syempre. Ayan na siya. Diba? Nakiusisa tayo, di ba? Ang ganda ng pwesto niya. Ano po yun? Oh, ha? Ano order nyo? Ano siya? Malawak talaga. Tchan!
Tapos sa kabila, tahian yan. O, pag may order sila, o, yung mga mandahi. Timars, ano order mo? Kape ba? Para sa'yo, kape, kape? Ah, pares. Oh, sa Tilerman, nasa pinaka, malinaw ang mata. Marami namang ilaw, ayaw lang namin buksan. Ah, ito lang. Mainit. Pwede pala talaga natin. Oh, diba? Pag may pwedeng ano pala, ulagyan